sky, cause you. Shine, shine. It's true. Grabe yung kulot dito ni Regine. Oh, because of you. I'm shining on, all because of it. Hey! Oy, lapag din yung mga pabati nyo guys ha. Kasi, ready na agad tayo. Feel good, love radio. Feel good Thursday, feel good Thursday, love radio. Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, oras natin ay hindi ko makita. Oras natin 10:48. At syempre, eto na nga po ang Byahe Sender of the Night, my love. Kung saan yung mga kabisyo nating namomblema, merong mga pinagdadaanan, sinishare nila yung kwento nila or yung storya nila at yung hinagpis nila sa ating mga socials, either sa DJ Lala Banderas Facebook page or sa Byahe Textline. At kapag dumarating ang segment na to ng ating programa, of course, pinagbibigyan din natin ang mga kasama natin sa Facebook Live. Kasi live na live po si DJ Lala Banderas sa Love Radio Manila Facebook page. So, ito na po ang 30 seconds of fame, 30 seconds para sa mga kabisyong kasama natin sa ating Facebook Live. So, 30 seconds on the clock and a timer starts now. Hi kay Bloom Domino, kay Jesus Mate. Hello kay Filmar Ogoy Corpus. Tin Rivera, hello sa iyo. Si Arnie Moralde, si Nald Caballes, si Sakunara Villar, si Kirslyn Villarosa, ayan. Arnie Moralde, inulit ko lang, Joselito Caranto, Loha Yari Santos, John Carlo Lucero, Ade na Alab, si Glenda Pusing, ayan, si Charles Sancho, hello sa iyo. At yung mga pinapabati niya, kay si Martian daw, pinapabati niya si Martian. Pambirang to. Nagpabati pa sa kabilang stasyon. Well, anyway, my love, time is up para sa ating 30 seconds of fame. Now it's time for us to move forward sa ating Byahe Sender of the Night. This was sent to us over at our Byahe Textline 0917-851-4329. So, my love, eto na po ang biyahe ng buhay ni Baby. Good evening, DJ Lala. Itago mo na lang ako sa pangalang Baby. Kung mababasa mo po itong text ko, sana mapayuhan mo po ako ng kung ano ang makabubuti sa akin. Nagmahal ako ng taong hindi dapat mahalin kasi may ka-live-in na siya. Though nasa ibang bansa yung ka-live-in niya, still, alam kong hindi pwede. Nagtagal kami ng mahigit 3 na taon. Alam kong mahal niya din ako based sa mga pinapakita niya at pinaparamdam niya. Pero ngayon, meron kaming malaking problema. Magkaka-baby kami nang di inaasahan at hindi ko alam yung gagawin ko. Di niya ako kayang mapanindigan at yung baby namin. Natatakot akong mawala yung baby namin kasi baka daw magbigti yung kinakasama niya at pabalik na din yon ng Pilipinas. Gulong-gulo ako ngayon at hindi ko alam ang gagawin. Sana mapayuhan niyo ko. More power to your show and thank you sa pagbasa ng sulat ko. Well, baby, alam naman natin yung golden rule ng mga kabet. We cannot demand, we cannot expect, we have no right for claims. Those are the golden rules kapag ikaw ay kabet. Kapag ikaw ay naki-extra sa relasyon ng iba.
That is one of the many consequences that you have to face. Now, kung natatakot ka mawala yung baby mo, ba't ka naman natatakot mawala yung baby mo, my love? Andyan ka, ikaw yung nanay. Nasa sinapupunan mo yung bata. Kung alam mo sa sarili mong hindi ka kayang panindigan niyang inukbitan mo, my love, then might as well try to figure out how to tell your unfortunate situation pero with a blessing sa iyong mga pamilya, o diba, sa parents mo, sa mga kapatid mo, sa family mo, kasi sila lang talaga yung makakapitan mo sa mga panahon ngayon, my love. You cannot demand for that guy to stay kasi obviously wala siyang balls to do that, o diba, wala siyang courage to do that, and maybe ayaw niya kasing mawala yung sustento na nakukuha niya mula dun sa girlfriend niya sa ibang bansa. That's the reason why ayaw niyang matapos yung relationship nilang dalawa. More than the takot na baka self-destruct yung partner niya because of whatever it is na nangyari sa inyong dalawa. You get me, my love? In a nutshell, walang balls yan. Yung lalaking yan, ironically, though nakabuo kayo ng kid, ng bata, dyan sa sinapupunan mo, metaphorically, wala siyang balls para panindigan yan. So, gusto niya lang yung tao na mapaglilipasan niya ng oras at magbibigay sa kanya ng tawag ng laman niya habang malayo yung girlfriend niya sa kanya. So, my love, concentrate on yourself. Concentrate on that child. Sabi ko nga sa'yo, there's a better option on how to do that nang hindi mailalagay sa alanganin yung bata. And that is to face your family, tell them your story, and learn from the lessons you've learned dito sa sitwasyon ninyong dalawa. Kasi you two should never be together. Isang marupok at isang manggagamit. Hindi dapat kayo nagsasama kasi kasalanan lang yung mangyayari sa inyong dalawa. Walang love dyan, my love. What you feel from that guy is, kumbaga parang obligation niya. His returns for the sa pagsama sa kanya. Hindi ko siya matranslate in English. Yan yung return niya sa pagsama mo sa kanya at pagbibigay sa kanya ng mga layaw ng katawang lupa niya. Yun yung return niya sa'yo. Yung tinatawag mo o nararamdaman mo or I don't know, piniperceive mo as nararamdaman mong quote-unquote pagmamahal niya. It does not exist. Kasi if a person really do loves you, he will never do that to you. He will never use you. He will never take advantage of the fact that you are okay sa ganyang klaseng sitwasyon. He will see you more than that. He will recognize that you deserve more than that. Kung hindi niya yung nagawa, hindi niya yung nakita, that person doesn't love you. That person is using you. So my love, if I were you, just get out from that situation. Kung ano man yung magiging implications niyan sa relationship nilang dalawa, labas ka na dun. For once in his life, he must take responsibility for his actions. Kung kaya, my love, wag mo na din siyang habulin for sustento. Kasi kapag nag-go to south yung relationship niya, I am telling you that boy, he is never gonna be a man. That boy will contact you and will tell you all the things you need to hear para tanggapin mo siya pabalik sa buhay mo. And I am telling you, my love, never do that. Kahit ba sabihin siya ang ama ng anak mo, he was never a man to you. He is never gonna be a great father to that child. With that kind of mentality, attitude, at saka ugali, he will never be an example, a good example sa anak mo. This time around, you have to do it on your own, and it's not that scary, my love. Well, sure, scary siya kasi you have to do things on your own, pero with the help of your family, you will never be alone. Naintindihan mo ko, my love? Kailangan mong ipagtanggol yung sarili mo, ipagtanggol yung anak mo, manindigan para sa anak mo. Kailangan mong tumayo. Sa pagkakadapa mo dyan sa relasyon na yan, tayo ka, my love.
If you cannot see any reason to do that, look at your child. Hawakan mo yung tiyan mo. I-feel mo yung kada sipa ng anak mo. That is your reason. You will never need any reason more than that to stand up again. Naintindihan mo ko, my love? Yes, nakakatakot mag-isa, pero hindi siya imposible. Yes, nakakatakot na wala kang dadantayan sa mga oras na kailangan mo, pero hindi siya imposible. You have to be there for the child. Right now, you are not just a side chick for this guy. You are now a mother to that child. That should mean more than anything to you. And next time, wag kang umuo sa isang relasyon na spare tire ka lang, na option ka lang. Kung gusto mong bigyan ka ng halaga ng mga tao sa paligid mo, bigyan mo ng halaga yung sarili mo. Kung gusto mong irespeto ka ng iba, respetuhin mo yung sarili mo. Kung ayaw mong mangyari sa'yo yung sakit na ginawa sa'yo niyang lalaking yan, wag mong gawin sa kapwa mo babae. You know how it feels like to be cheated on. You know how it feels like na talikuran ka ng taong mahal mo. Would you wish that for someone else? Para lang sa tawag ng laman? Para sa panandali ang kasiyahan? I hope this will teach you a lesson that you will carry for the rest of your life to hone you to become a better person and the greatest mother you can ever be. So if there's one sacrifice you can do for that child, layuan mo yung lalaki na tatawagin niyang tatay na hindi kayang magpakalalaki, lalong-lalo na walang balls para maging ama. That's the greatest gift you can give to that child. I am telling you that. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin na may problema, may pinagdadaanan, or litong-lito sa mga desisyon nila sa buhay and would like to check in with me kung tama ba yung gagawin nila, my love, I am all ears. I am here. I will knock some clarity out of you. Just give me your problem over at DJ Lala Banderas Facebook page or Byahe Textline 0917-851-4329. For now, let's go back to more of our music. Kasama niyo pa rin DJ Lala Banderas para sa ating programang Sakto, Klaro, Derecho. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio, the station that makes you feel oh so good. Now, here is a song para sa mga taong wala nang natitira pang salita para i-describe yung susunod na kabanata ng relationship nila. But goodbye.